Unta mahimong learning sa Pilipinas kining nahitabo sa Iran o Israel. That war is not an option. I mean, in resolving a problem, war is not an option. Para dili ta mag-awat-awat sa ila. Ilabi na nga hantog karon nagpadayon paghihapon ang issue, ang kainit aning West Philippine Sea. Unya narabay uban nga gaisog-isog. Mingon dayon nga girahon ng China, total naamay Amerika mo laban. Yan real talk ta mga kaistorya. Kung magkinaunsa manggaling, kung magkaipitay, wa magimulaban sa Pilipinas. Istorya naman ng mulaban ng Amerika mga kaistorya sa gera. Oo. Take a look at Ukraine and Russia, di ba? Ukraine is a partner with America, pero tanawa how distracted Ukraine is. Mahimong at first mulaban gamay, pero kung may yung nagkaglahutayay nga labanan kita sa Amerika, hinako. Kanya karon mag-ingon-ingon ta nga atong giraw ng China. O sige, granting nga labanan tas US mga kaistorya, granting nga labanan tas US. Dabi ko magpaula ng China og gatos-gatos ka mga missile din sa Pilipinas, kaya ka na sa ganguntanan sa Amerika. Naunsa kagamay ang Pilipinas mga kaistorya para makasurvive, simba ko lang kung pareho sa panghitabo karon sa Iran o Israel nga nagpinaulanay silang missile nga muraog ka ng kung tanaw nimo sa TV, muraog ka ng New Year, murag New Year mag fireworks, di ba? Murag na fireworks of missile. Imagine na ninyo kung mahitabo na sa Pilipinas, magpaulan ng China dirig missile mga kaistorya, asa katapon niton? Magpabilin ka tas mapa mga kaistorya. Diba? I remember manggod nga ako yung naistorya manggod. I remember one time kato magong nas news nga natay gipaatubang nga missile dito sa West Philippine Sea, atubangan dito sa China, in which nag-react ang China. Pero kung buto na unaon, unsa ra man lang usa ka bug missile kung tumpangan tas China mga kaistorya. So I'm not saying nga atong i-give up ang West Philippine Sea mga kaistorya, but what I'm trying to say is to tell you that in resolving mga territorial problem like the West Philippine Sea, war is not an option din sa Pilipinas. We will find the best negotiator in the Philippines to negotiate. Maningkamot na lang ta nga mangita tag pinaka the best na negotiator in the Philippines nga we will come up with a win-win solution regarding aning problema sa West Philippine Sea. I believe mo nang ginaingon nga lahat ay madadala sa mabuting usapan. Hindi mabote ha, but mabuting usapan. It's just a matter of a great proposal mga kaistorya para ma-resolve kining problema sa West Philippine Sea. Pero kung mayon ka girahon na to ang West Philippine Sea, total labi to'y Amerika. Mangambot na lang ko mga kaistorya. This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.